Pinasok ng tubig eh. So kailangan mabilis tayo. Okay. Pinasok ng tubig eh. So kailangan mabilis tayo. Buksan agad natin. Wag nyo i-on ha. Unang-una, basta electronic equipment na water damage, pinasok ng tubig, mga pa-cellphone, mga pa-bike computer man yan. Wag nyo i-on. Wag nyo i-attempt. Sigurado, masisira yung mga electronics yan. Ipusa. Sumama ng iba. Sumama ng ibang button. Talagang brittle na. Kasi, noong una kasi, yan lang isang yan ang may sira eh. Ito buo eh. Yung dalawa. Kaya pala pinasok. May tubig sa loob. Sa atin. Sa pag may nakita yung mga screw, sigurado serviceable. Ang mahirap, yung katulad ng mga padron. Nag-glue na yun eh. So wala nang bukasan yun. Okay. Tignan natin. Ayaw. Ayun, meron pa pala. May screw pa pala dito. Yun. Yep, yun. Yun. May... Teka. Dahan-dahan. Huwag basta-basta buka. Okay. Uy, basa. Ano? May tubig. Siguraduhin natin na walang tubig dito sa likod. Hindi matanggal. Matikip. Huwag na natin gawin. Baka masira pa. Ito, merong may screw. Buksan natin para makita natin kung talagang wala ng tubig sa likod. Yun ang tornilyo. To. Ayaw. Wala na. Ay, may tornilyo pala doon sa ilalim. Ito pa. May hidden screw. So, basta tutungkabin mo masisira yan. Ito yung kung matatanggal. Uy, yun. Umangat. Okay. So, teka. Siguraduhin ko lang. I-blow dry ko lang sandali, ha? Okay. Okay, next na gagawin natin after natin mabuksan, kailangan natin tuyuin yan. So, kuha tayo ng hair dryer, no? Yung merong hot, hindi lang basta blow. Then, i-blow dry natin to ng hot air para mabilis matuyo. Kasi, importante itong mga internals na to, matuyo agad. Kasi baka masira o magkaroon ng shorting. Kasi, nakarekta. Kung titingnan nyo, nakarekta yung mismong battery. Wala siyang plug. So kailangan matuyo natin agad yan. Hindi masira yung battery, hindi rin masira itong mga internals na to. And itong LCD na yan, no, hindi mag bleed out. Okay, blow dry natin, yung bilisan lang. Yan, lagay nyo ganyan muna yung huwag nyo hawakan kasi mainit. Tapos blow dry. Importante yung baterya. So pag nag-short yan, lolobo yan eh. Lithium ion yan eh. Tapos dito, okay lang na mainitan to ng todo yung pinaka-circuit board. So yun yung mabuti kasi sa ilalim ng mga chips na yan, itong mga maitim na yan, chips yan eh, microchip. Pag nabasa sa tubig yan, sa ilalim yan may moisture. Kailangan talagang tuyong-tuyo. Kasi kung hindi, yung mga pins na yung kulay silver, mag-uunido yan. Okay lang na ma-overheat tong circuit board kasi they can stand yung extreme heat. Kasi pag sinosolder yan mainit na mainit yan. Okay, panawin natin ng konti. Ang wag nyo lang i-blow dry ito yan, yung LCD na yan, kasi very sensitive yan sa heat.
wag na wag lang. Pero wag nyo rin i-attempt na tanggalin. Kasi kung nakikita nyo yan, yung pink part na yan, yan, kabilaan. Yan yung pink part na yan. Yan ang rubber connector na nagko-connect from circuit board to LCD. Ang laman niya may carbon yan eh. May carbon strips yan sa loob, individual. So naka-align siyang ganun. Nakalinya sila, parang ganun connection, nakatayo. So individual. Yan ang nagko-connect kung paano yung signal from the circuit board papuntang LCD display. Wag na wag yung gagalawin. Tapos tong gilid na to, tong puti, yan. Makikita nyo, ayun no. Yung dalawang yun. Yan ang LED. Yan ang LED para pag tiningnan niyo yung LCD na to sa gabi, iilaw yan. Yung nagpapailaw dyan, yung dalawa yun. Yung individual buttons, ito naman. So mechanical siya, wala nang problema. Ito hindi ko alam, baka ito mismo parang GPS receiver eh. GPS receiver, ANT plus, and Bluetooth. Ito na siguro yan. After nyan, kunyari na-blow dry na natin, okay na, tingnan natin kung meron pang moisture sa loob. Pag wala na, pahingayin na natin, palamigin na natin. Pero kung pag meron pa kayo nakikita parang specks ng moisture o tubig dyan, ulitin nyo lang yung pagbo-blow dry. Ulitin nyo lang. Ingatan nyo lang yung LCD. Okay, after natin ma-blow dry, at napahinga na natin siya, hindi na siya masyadong mainit, no? Hindi na siya mainit to touch. May tuptot na to. Tingnan natin kung mag-on. Okay, ulitin ko ulit, no? Basta any electronic device, mapa-bike computer man yan o mapa-cellphone, basta na water damage, wag na wag yung i-attempt na i-on o i-power on. Kasi sigurado sisirain yung internals niyan, sisirain yung mga electronics niyan. So ito na. Basta pag na-dry na natin, na-dry out na natin yung internals, at naikabit na natin yung power source, no? Next na natin, isusubukan natin kung hindi na short yung battery, hindi na short out yung battery ng tubig, magpa-power on to. At kung hindi rin nasira ng tubig yung mga internals na to, kasi isa dyan, microchip, isa dyan, memory, isa dyan, yung pinaka parang nagpapagana nung parang GPS nya, GPS, Bluetooth, ANT plus, ganyan eh. So in effect para tong mini na cellphone o mini telecommunication device, kasi nga may GPS siya. Moment of truth, tingnan natin kung mag-on. Okay, ulitin ko lang, wag na wag yung gagalawin yung LCD, kasi yung rubber connector niyan mahirap humanap niyan, nakapatong lang yan, hindi yan nakadikit. Ito na, tingnan natin, subok na tayo. Sana mag-on, sana mag-on, sana mag-on. Aha, buhay. Tingnan natin kung magawa siya ng tuloy-tuloy. O hang. Gumana ka, gumana ka, gumana ka. Kita niyo ba? Yan o, gumagana yung pinaka parang LED niya paggabi. Yun o. Buhay. Good. Tingnan natin kung magsisignal. Buhay na. So dapat maghanap na siya na ngayon ng GPS signal. Tingnan natin kung maghanap siya. Okay, indicator. Hindi na-apektuhan yung battery. So good yung battery. Temperature gumagana 11:21. So goods. Tingnan natin na magsisignal. Ayaw pa. Okay, tingnan natin yung mga buttons kung gumagana. Okay to, dahil nag-on. Isa. Ano ba yun? Download. Ito. Okay. Nag-scroll pa. Magana yung altimeter. So ibig sabihin, okay pa. 29 meters above sea level tayo. Gumagana yung temperature. Okay pa rin yung memory. Doon yung odometer ko. Okay, GPS na lang. Labas ko lang kasi kailangan to direct sight sa itaas para makadetect ng GPS. Ayun, nailabas ko sa labas, so nagkaroon na siya ng direct sight sa langit. Ayun, lumabas yung indicator ng GPS. So makikita nyo, ayun gumagana kasi indoor ako so medyo scrambled yung signal niya, nag-erratic. Pero ayun yung GPS signal indicator, ibig sabihin nakakonect na siya sa GPS satellite. Okay yung temperature kasi mainit na.
no? 34 degrees Celsius. Gradient, yan. Scroll natin. Okay, 29 meters pa rin tayo dahil nasa taas tayo ng bahay. Yan, odometer. Okay, back down. Tingnan natin kung maglalaps. Yun. Recording na to. Okay, tingnan natin kung off. Okay. Subukan natin sa labas. Okay, nandito tayo sa labas. Subukan natin kung mag-only. Yan, nagano siya. Normal para kay iGPS talaga na ang tagal ng boot up. Okay. Issue ko na yan dati pa eh. Nga pala guys, no? 5 years na tong iGPS na to na iGPS 50E. 5 years ko nang hawak to. Tayo lang natin. Yan. O yun, no? Dahil nasa labas tayo, ayun agad, oh. Kagat agad ang GPS. 33. Tapos tingnan natin yung elevation natin kung nagbago. 26. Nagbago ng konti. Okay. Same. Okay. Okay, lalakad ako. Dapat umandar to eh. Itong speedo natin. Tayo. Ayaw pa. Okay. Yun. Magat na. So, we're walking. Indoor pa rin kasi. Kasi ano, napapagitnaan tayo ng building eh. Kaya normal na hindi siya pero habang yan, gumalakad tayo dapat hinto, 0. Okay, lakad ulit tayo. Dapat umandar. Yun. Okay. We're walking 3 kilometers per hour. Hinto. Dapat mag-0. Goods. Okay siya. Okay. Buuin na natin to. Okay na to. Ang unang natin gagawin, ako kayo ng pang-linis ng mga ng eyeglasses o yung pang salamin. Ito, sun specs. Yan. Punasan niyo muna yung LCD para wala kayong makita o wala tayo kundi makitang dumi na na-trap sa loob. Then yung plastic nitong pinaka-interface na may interface na na part o unahan. Ayan. So kung wala na, simulan natin. Yun na po. Siguro in the future, iisip ako kung ng parang kung paano ito makukubera ng maganda nang hindi talaga pinapasok ng tubig, hindi katulad ng to. Pero for the meantime, balik tayo sa plastic. So, yun lang po. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Thanks for watching.